Chevrolet Cruze, no start. Ito po ang issue. Bago na po ang starter, umandar siya nung pagkapalit ng starter. Tapos ginawa lang daw po yung aircon kahapon, di na raw po siya nag-start ngayon. But nung chinek ko, okay naman, bago nga starter sir, mga sir. Pero ang pinaka-issue po niya is hindi siya ganun kahigpit yung mga grounds. Kaya pag tinicheck ko yung ground niya sa makina, pag in-start nawawala. So naglulus po yung ground lang niya. Yun lang po mga sir. Chevrolet Cruze